Bagong batas, work experience equals free college degree. Ngayon, Dad, may bagong RA or Republic Act 12124 na sinasabi daw na kung meron kang work experience sa isang mga professional career, pwede na yung gamitin bilang credit o units para sa inyong college course. So kung meron ka ng enough units, baka pwede ka na makakuha ng college degree, makagraduate ka na hindi ka na actually pumunta sa college. Ngayon, maraming nasasabi, nagaling pa to since 1996, dati itong executive order. Ang bagong batas na ito, ginawa lang na mas marami ng resources ang CHED para i-monitor daw ang mga nag-a-apply para sa college degree na to, ang kanilang work experience. Ang sinasabi nila kung bakit ito inaprubahan kasi meron daw itong recognition of real world experience, meaning at least yung mga tao na na-experience na nila kung paano gamitin ang kanilang mga profession, hindi na nila kailangan ulitin ito sa classroom setting. At sinasabi nila, mas nakakatulong daw ito sa mga OFW at saka sa mga ibang mas mahirap tao na walang oras at walang pera para makabayad ng tuition sa mga kolehiyo. Ngayon, Dad, ano masasabi mo sa bagong batas na to? Well, tingnan natin yung hangarin, no? Kasi positibo naman yung hangarin ng batas na to, na gusto nilang matulungan yung ating mga kababayan na hindi nakapagtapos ng kolehiyo na kahit na paano magkaroon ng degree para sa gano'n mas maganda kanilang kabuhayan. Pero sana naman bago natin ibalangkasin isang ganitong batas, timbangin din natin yung negative aspect nito, no? Kasi maraming negative aspect to. Una, siyempre, kung gagawin natin yan para nating ginagawang disinsentibo to sa mga mag-aaral, sa mga kabataan na magpatuloy ng kanilang pag-aaral, lalo naman na kung sila may kakayahan. Pangalawa, siyempre, baka naman tayo tagurian ng diploma mill sa ibang bansa at lalo itong makakasira sa mga OFW natin. Kasi kung para tayong tinagurian ni diploma mill, parang mga graduates natin, hindi na nila respetuhin, lalo na sa global market na marami tayong OFW. Katunayan, yung mga seaman natin, nagkaroon ng ganyang problema ng mga nakaraang taon kasi nga parang hindi sumusunod sa curriculum ng international practice yung ating mga kababayan na gumagraduate na seafarer. Kaya binigyan tayo ng ultimatum nun na atin naman nagamot. Ngayon, pangatlo, siyempre, kung sasabihin natin equals work experience equals college degree, para naman nating sinasabi sa mga tao, sa mga ating mga kababayan, na kahit na wala kang disiplina, wala kang determinasyon sa buhay, pwede kang makakuha ng college degree. Although sinasabi din naman ng mga bumalangkas ng batas na to na hindi naman i-credit lang naman yung work experience. Pero siguro pag pinatupad to, mas lalong magulo to kasi napakahaba ng proseso dahil meron pang qualifying procedures din, no? So, lalo pang nagastusan ng gobyerno na hindi naman dapat. Kung akong tatanungin ninyo kung sa ating uunawain na maayos, siguro dapat amendahan natin itong Republic Act 12124. Bakit ika nyo? Siguro, instead na college degree ang equivalent, VOCTEC degree na lamang kasi work experience is VOCTEC, di ba? So, kahit na papano, bigyan na lang siya ng mga test na certificate na NC2, NC1, NC3, something like that, kung talagang marunong at papasa siya sa qualification ng test na procedures, no? Pangalawa, siyempre, instead na gawin natin itong programang ito na nagiging disincentive sa mga kabataan na magpatuloy sa kanilang pag-aaral, dapat siguro gawin na lamang nating mas maayos yung suporta sa ating mga paaralan. Bigyan sila ng maayos na training yung mga guro para sa ganun, mas lalong gumaling yung mga kabataan natin at yung mga kabataan, suporta sa mga kanilang pangangailangan, lalo sa mga computer, sa mga laboratory requirements nila para sa ganun, mas lalo silang gumaling sa kanilang kaalaman at karunungan. Instead na pinapahirapan natin yung mga kabataan na merong K-12 at 11 and 12 na hindi naman talaga kinakailangan dahil noong panahon natin wala namang ganyan at lahat naman gumaduate ng maayos dahil maayos naman yung mga nagturo sa atin. Yung dapat ang pagtuunan ng pansin ng gobyerno, hindi yung para shortcut natin, no, yung pamamaraan. Kasi pag shortcut natin yan, ang mangyayari sa atin, tinatawag na nga tayong bayan ng mga puro ayuda at nasasanay yung ating mga kababayan na namamalimos. Ngayon naman, sasanayin natin silang maging tamad o maging hindi disiplinado sa kanilang pag-aaral, hindi naman napakaganda niya na patutunguhan ng ating lipunan. Bagamat napakaganda ng hangarin, tingnan naman natin yung negative side at masamang effect nito sa ating lipunan. Kaya sa akin, bigyan na lamang ng VOCTEC degree kung talagang may experience sila. Pero yung college degree, iba kasi ang college eh. Sa college kasi, sa kolehiyo, hindi ka lamang natututo. Nadidisiplina ka. Kasi ang kolehiyo, maraming units yan, iba-ibang subject. So ito isang pamamaraan na madisiplina ang iyong pagkatao, una. Pangalawa, matuto ka ng iba't ibang subject at magkaroon ka ng mga theories, ng mga science theories o theoretical theories na magagamit mo sa mga practical approaches. Kasi kung puro practical lang yung natutunan, hindi talaga magiging maayos yung iyong pagpapatakbo sa professional. For example, bigyan natin ng halimbawa. Kunyari may doktor na nag-oopera sa operating room at lagi kang kasama ng doktor. Pero hindi mo naman napag-aralan yung background ng pasyente, yung mga iba't ibang ugat, iba't ibang nerves, iba't ibang parte ng katawan. Pero nakikita mo lang at may experience ka, tapos pagkatapos mo pwede nang i-apply yun para maging doktor ka. Mukhang hindi naman yata magiging maayos sa ating lipunan. Ganun din kung engineer ka. Kinakailangan maaral mo yung iba't ibang component ng mga materyales at ingredients para sa ganun alam mo yung technical or structural strength ng bawat ginagawa mo. Kung hindi mo alam yun, papaano na? Kaya sa akin mga kababayan, bagamat napakaganda ng hangarin ng mga bumalangkas na to, dapat amyendahan natin ang RA 12224
na instead equivalent college degree, equivalent BOCTEC degree na lang. Ngayon, kung talagang gusto nila mag-college, then pumasok sila sa paaralan, mag-aral sila, magtiyaga sila. Kasi parang sa ganun, respetuhin naman ang ating mga kababayan sa pagtatrabaho nila, hindi lamang dito, pati sa overseas, pati mga institutional, mga international na mga organisasyon, respetuhin tayo dahil alam nila hindi tayo diploma mill lamang. Yan lamang po ang aking masasabi. Kayo, sang-ayon ba kayo sa RA 12124 or work experience equals free college degree? Ano ang say ninyo? Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako nan po si Michael Sai, yung dad ng bayan.